Welcome back sa aking channel. Nandito na naman ang inyong kusinerang guro. And for today's video, gagawa na naman tayo ng isang masarap na merienda. Ang ordinary puto, gawin nating extraordinary. Ito ang marble puto. So ano pang hinihintay natin? Let's get started! Unahin natin ang wet ingredients. Sa isang bowl, maglagay tayo ng 2 whole eggs. Then beat for 1 minute. Mag-add ng 1/2 cup sugar. Beat until fluffy. I-add ang 1/4 cup oil and 1 teaspoon vanilla essence. Sunod naman ang ating mga dry ingredients. Need natin ng 1 cup all-purpose flour and 1 teaspoon baking powder. Salain ito ng mabuti. Then mix well. I-add na din ng 3 tablespoon milk. Mix until well combined. So, dapat ganito yung consistency ng ating mixture. Just add milk kung sa tingin nyo masyado itong malapot. I-divide natin ang butter into half. Para sa ating choco butter, mag-add ng 1 tablespoon cocoa powder. And 2 teaspoon milk. So, maglagay na tayo ng mixture sa ating molder. Una muna yung vanilla butter, then choco butter. Magpakulo ng tubig sa ating steamer. Once na kumulo na ito, isalang na ang ating mixture. Takpan ng may tela para ma-absorb yung moist ito at hindi mapunta sa ating marble puto. I-steam ito for 12 to 15 minutes over medium-high heat. And this is our yummy marble puto. Samahan ng malamig na soft drinks, solve na ang merienda. Kung
nagustuhan niyo po ang video na ito, please don't forget to like, share, subscribe, and hit the bell button para ma-update kayo sa aking susunod na pagluluto. Enjoy cooking!